Summer 2019 Iligan edition. Let's go! Tas na naman na. Sayang kaya. Ibu na juga wala na human. Mana budget pan? Sayang. Graw, puli siya. Sige, ano, like, good. Ano ba yung pagiging na part mo? First time, ito kayo dito rin? Kasi may ginagawa. Ano ba kayo? Kan, wag ko na ganyan. Ay, ito ba? Ang part natin kasi naginaw. Lagi tayo nag-attempt like invest with ayo. May construction naman po. Ay, galing na. Ano tayo pa ito? Kaso, hako for... Kanina naman dito rin, nabunggad naman. Tingnan mo. Wala dito na?
Wala nito sa sa trabaho lang so. Sa kay tsura na pagkisa sa no. Muna niya ang bagong kwan doon, no? Improvement sa Tinago. Nasilegda na natarong, oh. Yung saka. Oh, kita ninyo. Tapos, nasa tawag ni siya, nasa diri na siya yung waiting shed gamay. Tapos, makita ninyo ang kwan, no? Ang falls. Gikan din sa waiting shed. Di kayo na klaro, pero. Oh. Pero. Tayo maging mo sa site sa Buru-un. Ano mo dito sa taas, ano mo dito sa talan. Fine, lagyan ko lang sa talan nito. Okay, lagyan ko talan nito. Tinago Falls. Tapos, Iligan. Kita na kilimutan sa ako. No, ito na dahil ang kita na gra, iniwanan mo karoon. Ah, kaya ako. Tuhod mo lang? Tuhod yung tuhod. Ini kali sa karon kay hindi ko lang kayo mag-ibig. Wala, okay, paligo ka ni. Oh, hindi ako. Oh, okay lang ko. Palisik sa goals. Nanay rainbow, oh. Eh, badan.
feeling? Grabe. Ako, gihangat po. Kaya nga, dinagulawan din. Kumana ka doon, dapat yung physically fit juga. O di ka maging sulubuan. Pag-agaw ka na hiking. One more. Kaya pa? Kaya. Lapit na tayo sa sun. Congrats. Diyan, bikin eh. Ay, ita-ita, ita-ita. Eh,